Panhapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Luway-luway na mga tugang na nagsasaro-saro na magluwas ang mga kandidato sa pagka-presidente kan sa tuyang nasyon. Ano po sa ining nindo? Final na daw yan. Ako sa iling ko, dahil pa yan mga final na mga desisyon na yan. Pero ikaw dyan kasigurado na. Or magin ang deklarasyon mga tugang ni Presidente Duterte na madalagan siya bilang Vice President. Ako sa iling ko mga tugang, baka bako pa man yan final. Let's go! Pagkatapos na nagdeklara, tulo na mga tugang an persona na nagpahayag ng interest na maging driver kan sa tuyang nasyon. Iyo po ang mapadalagan mga tugang kan sa tuyang nasyon. Ping Lacson, Reforma. Sabi kan so texter tano, hindi ko pa na-verify pala nito. Pero basta confirm yan, di ba? Ping Lacson, ang sa iya pong vice-presidente, si Soto. In other word, Ping Soto, ang sa iya pong tandem. Bakit yun, Jing? Ping Soto, ang sa iya tandem. In short, Ping Soto, ang sa iya tandem, ha? Sunod, mga tugang na nagdeklarar si Manny Pacquiao, Senador Manny Pacquiao, dahil pa po siya presidente, vice-presidente. Kasubanggi, may linuwas na announcement ang kampo ni Mayor Isko Moreno kan Manila, nagkonfirmar na siya madatugang madalagan bilang presidente kan sa tuyang nasyon. Ang sa iya pong vice-presidente, nga nito, Willie Ong, Dr. Willie Ong, midbid ini mga sa YouTube ini. Sikat ini sa online, sa online pero nagdalagan na baga siyang senador kang Pilipinas. Inda kumpara sa kang boto ka ini, Pero po sa mga online, mga netizens, midbid tabi ini mga tugang si Willie Ong. Let's go! Malangani, malinawas si ako si Isko. Maray man matibayon sa pagkaisipan no. Now, iyan po, mga posible yan. Tasisaypan mga posible, mga tugang napigiiling na magruluwasan sa mga maabot na aldaw. Ang namamakot, may mga analysis sa Metro Manila akong nadadangog, mga political analyst, na posible da ang mga tugang ang tandem ni Bongbong Marcos Duterte. Pwede siyang si Presidente Duterte o si Sara Duterte. Or baliktadon, Sara Bongbong, Sara Marcos. Si Sara Duterte, asin po si Bongbong Marcos bilang vice-presidente. Si Sara, sige ang tataram na dahil naman siya madalagan. Pero may duda ako. Si Senador Bongo, mga tugang, nag-decline na baga siya na dahil man siya madalagan, nakatandem ni si Presidente Rodrigo Duterte. O baka, mga tugang, si Bongbong ang dumalagan, ang vice-presidente, si Presidente Rodrigo Duterte. We do not know kung anon mga maar sa mga mata. As of now, di man po kimakusog mga tugang na kandidato para oposisyon, na para sa administrasyon na nagluluwas. Di ba? Di man baga kinagluwas mga tugang na makusog na kandidato, mga tugang na masalida kay Presidente Rodrigo Duterte na kaalyado ninda. Except, ini po si Bongbong Marcos o si Mayor Sara Duterte na signan din na hindi siya madalagan. Ako sa iling ko, gari kon ini, may mga switching ini sa mga maabot na daw. Katuod mga tugang sinda sa drama na arog ka iyan, magpon pa kan mga nakaaging panahon. Now, si Vice Presidente Leni Robredo, day man mga tugang nakakapag-desisyon pa hanggang sa ngunyan. Nagaparataram siya na kung siya dakwaon na sulong kandidato kang United Opposition,
madalagan siya bilang presidente kan Pilipinas. Sabi nga ni kaniba, an maray ngayang tandem Robredo Robredo Moreno. Robredo Moreno tandem. Vice si Moreno, presidente si Robredo. Or baka mga tugang malay mo pag-abot kang panahon, magsaro ini si Manny Pacquiao, buda si Isko Moreno. Kung si man tabi ang presidente, mga tugang kad sa dua, as in vice-presidente, iyan ang data po mga tugang aram. Di ba? We do not know kung arin, ito. Ang Marcos Duterte tandem is sus. Ipapasakob ngayon kita kaan sa China. Batan, pero ilingon mo mga tugang, kung ang mga Pilipino talaga tuminatak sa ikuaninda ang diktador yang Marcos. Anapot, nata lang gagana pa ining mga kandidato para senador. Ikaduang hapot, si Bongbong Marcos, ditan pang gumanang vice-presidente kang Pilipinas. Look at that. Di ba? Ditan pang gumana mga tugang na vice-presidente kan Pilipinas. Sabi ni Ate Nitz, Noy, kung sisay makapahali kan COVID o makapugol sa pagkalat kan COVID, amo sa iboboto daakan julalay ko. Okay. Di ba? Pwede. Ngunyan, mga tugang, oni sa lado lokal kita ang pigaarabangan sa tuyang palibot. An mainit ngunyan na pigaarabangan sa Legazpi. Pero gari obvious na mga tugang ang labanan, uludeng official declaration niya, no official declaration mga tugang sa bawat kampo. Mga nagluwas lang ining mga haka-haka o mga analysis kan mga nagkakapirang nakakaobserbar. Day pa man ko official declaration ang kampo kalambang saro, uliton ko. Pero mga tugang sa kampo ni Alkalde Noel Rosal, sa last term ini, ang pigiling-iling na isasalida mga tugang kang alkalde, iyo po si ex-mayor Geraldine Rosal. Nakasalida mga tugang niya sa siring na posisyon asin ini ang madalagan sa 2022 election. Sisay ang posibleng makalaban? Obvious baga? Ulitong ko, dahil pa iniki mga official na declaration. Ang posibleng makatapat ni Mayor G, ex-Mayor G, mga Rosal, si Congressman Garbin o Pido Garbin, Kanako Bicol, party list. Diba? Kasi kung Pido man, obvious man na, sige ang lilibot, mga tugang sa palibot in fact sa ngunyan, ang mga programa Kanako Bicol, kadaklang ka, nakakonsentrate po sa Legazpi City. Kansarong aldaw na sa Maslog. Ang labanan ni Kung Pido, boda ni Mayor Geraldine Rosal, yan ang abangan niya to, mga tugang sa 2022, asin makakonfirmar tayang kung totoo iyan na mga haka-haka na yan. Po Oktubre 1 hanggang Oktubre 8. Kayan tabi ang filing, mga tugang kan Certificate of Candidacy. Now, ang medyo na-excite pa ang iba, sisay ngaya ang Vice Mayor. Sa Legazpi, mga tugang, ang Vice Mayor baga, pwede na ang Vice Mayor ni Mayor G, alibawa kung malawo siya, iyo tabi mga tugang si Bobby o Vice Mayor Bobby Cristobal. Pero igwa kung nadangog, dahil ko isasabiyon sa endo. Baka chismis man sana. Kaya dahil ko pag-entertain, baka chismis man sana. Pero yun na yan. Ang Vice Mayor ni Mayor G, kung malawo sini, iyo po si Bobby na Cristobal. O ang hapot mo niyan, Jing. Sisay ang Vice Mayor ni Congressman Garbin. May ideya ka mo kung sisay? Kamong nagdadangog mo niyan na taga Legazpi.
Umaski ba ko taga Legazpi, may ideya po kamo kung sisay, mga tugang at madalagan na ano yan, na Vice Mayor nakatandem ni Congressman Garbin? Sige daw, text daw po kamo kung may ideya tabi kamo. Text daw po kamo kung may ideya kamo, mga tugang sa 0928 777-5548 o 0995-398-1813. May nagluluwas na pangaran asin may nakahuron ako na persona na pigpa para imbitaran na mag-vice alkalde kay Kung Pido. Sabi, di man ini nagko-konfirmar. Mga tugang kung iyo ini. Pero kang nakauron ko ini, nag-iisip mananggad siya, mga tugang na baka mananggad dumalagan siya bilang vice alkalde. Ang opsyon niya duwa man sana, vice alkalde or konsehal kan Legazpi. Ini po mga tugang si dating board member as in City Councilor Alan Ranyola. Di man gikonfirmasyon pa ini na mga kampong ini. Pero, di pa man po mga tugang naiiling na kukonfirmar na siya ang vice ni Congressman Garbin. Pero ining tawong ini may interes na magdalagan bilang vice alkalde kang Legazpi. So kung mailing po nindo, kung magkarinalawusan ini, matitindi ang magiging labanan sa pagka-mayor asin sa pagka-vice alkalde. Nailing po niya to ang senaryo, mga tugang sa Legazpi. Kumusta daw akong magkatapatan si Vice Mayor Bobby, buda si dating City Councilor Alan Ranyola. Parehong aki pa. Parehong pugi. May nailing ka mo. Di ba? Uliton ko ini pong pigi-istoryata, base ni sa nadadangog-dangog ta dyan sa palibot, day pong konfirmasyon ang lambang kampo kayan. Pero sabi ko nga ni, ang mga haka-haka na iyan, mapupuntuhan ta iyan, mga tugang sa Oktubre 1 hanggang 8. Iyan po ang satuya mga tugang na aabangan. Kung halimbawa mananggad lumaban si Alan Ranyola, pero mananggad jing magabat mananggad ang laban. Buda, I do not know kung pwedeng mangyari anta. Sabi, si Councilor Alan, digwa ni kiislat sa pagkakonsyal sa kampo ni Alkalde Noel Rosal. As of now, yan ang nagluluwas. Igwa sa kislat, mga tugang na siya, tabi, nasa linya ni Mayor G sa pagka-alkalde kang Legazpi. Kung dumalaga din ng Vice Mayor, di may babakanting islat jing. Kung dumalagan siyang Vice Mayor, may mabakanting islat sa 10 islat sa Legazpi. May bakanting saro. Ano dyan? May bakanting saro. Sisay ang isasalida sa bakanting saro. Iyan ang hapot. Ika para iling mo ako, Jing. Kapunta ka dyan, Jing. Kaya Jing, nagkapot-kapot ko, Jing, na ano ini, o iling. Ano yung ngarang kaya ini? Ining microphone stand. Diba? Oh. Sa konsihal, mga tugang sa linyada, sa ibong ining tentative na linyada ni Mayor G, giri apat dyan o 5 aning convent. 4 o 5 aning convent yan. All the rest, mga tugang graduado, graduating, last termer, isus ko ta palanjing. Adi,
Pangyari pala. 4 dyan o 5 man, mga tugang anbago. Sabi may kairibang duwang kapitan sa Legazpi. Tapos may saro gayod na baguhan, mga tugang na indakon. Basta may nabinyon sa kong pangapangaran. Pero ang confirm dyan, may kapitan na garidwa o saro na kairiba sa linyada. Di kong una itaramtama kapag para surulisitan. Now, sisay man duman sa ibong, di kong pido. Sisay? Gapon na kajanjing na sa nawayong ka talaga. May mga konsyal man siya, siyempre. May ang saro nga ni duman, nasabat ko kang ino dyan, sir, bigyan para, sir, dyan sa babakan din si GB, may tuyo sa opisina. Uy, nganya ko ano? Ano nganya ko? Para man ngaya? Nganya ko ano? Naging choir lamang ngaya kan, presyo ngaya dyan ngaya sa kasendo kang ats. Natanga niya ko, noy, para man ngaya, sir. Ano nga niya kung basta nga siya, nagapot man sana nga niya ako, kung manggura, no? Tanaramang ko dyan, so saro sa mga dati tang estudyante ka ito sa Aquinas University na graduate ki AB Communication, madalagan ang konsyal. Pero yun sunailing ko dyan sa baba. Ganyan ko, pag ganyan ko dahil ka magtuga, dahil taka kampanya. Dahil pa po nga niya. Di ba? Oh, di man madaralagan ang kunday ki mga linyada na nagkapirili. Iyan, mga tugang anabanganta. Puro kita ngunyan paukudon. Puro kita ngunyan urukudan. Ala ka, Jing. Puro kita ngunyan urukudan. Ang nakukuran, basta ang confirm ng God, yun na yan na. Si primary elect si Vice Mayor Bobby Cristobal. Ang bako pa confirm, taday pa man nag-file, taday pang confirmation, si Mayor G, ang masalida kay Mayor Noel. Sa kampo man ni Kumpido, siya, sa ako Bicol, siya madalagan na alkalde. Inda, kung totoo ini, nagari, na yun na ito, so inda ko siya ang Vice Mayor niya, pero ang saro nagkaka-interest, si Vice Mayor, si dating councilor, mga tugang, Alan Ranyola. Now, ano pa ang saro mga tugang sa pweditang abangan? Dumang kita sa provincial government of Albay. Ang incumbent na governor tangon yan, si Governor Bitsara. Di man kinagluluwas, mga tugang nakalaban, magpunpakan mga nakagingal daw, magasto bagaan pagiging gobernador, pagdalagan sa gobernador. May nagluwas na pangaran. Sabi, may nagboborosol man. Kudi, pig-text ko, nagluwas na pangaran, di man nagsimbag, di man nag-ako, di man nag-deny. Ang sabi niya, ilingon tana sa nangaya. Sabi, mga tugang, may nagbubusol man kay Alcalde Noel Rosal na dumalagan bilang gobernador kan sa tuyang probinsya. Di ba? Ano, is it? Alam mo ba, ano mangyari yan, mga tugang? Ano daw sa iling nindo? Magdesisyon daw si Mayor Noel na dumalagan sang gobernador. Ako sa iling nindo. Ako sa iling ko, baka dae? Kada pa man siya nag-conference, ilingon tanan sa nangaya. Sa iling ko, bunjing, baka dae? Napapalaban baga si Mayor G? Kuning kaso sa Legazpi. Pero dahi man, bako bagahayang posibilidad na mamuya mananggan. Takun siya suportahan kan ibang mga midbid na mga politician sa Albay. Sabi, may support na sa 3rd District, buda may support sa 2nd District. Iyan ang basta nanggad ang gabos nan, abangan ta mga tugang sa October 1 to 8. Ang siseman nga niya ang napipili na Vice Governor, Igwada Adjing.
Salceda ang apelyido. Definitely, bako po si Kong Joey Salceda. Matunog ang pangaran, mga tugang kang sarong apelyido na Salceda, na yudaan. Gero, pinag-iaradalan na itatandem kay Alkalde Noel Rosal. Kung mangyari po yan, magabat man ang laban, mga tugang, sa probinsya. Di ko pa confirm kung sisay na Salceda. Pero sabi sa report ni Jimmy Casubago, si Cap Adrian Salceda, ma-file na kan sa iyang COC bilang alkalde Kampulangi, pitsa uno pa sana kanagusto. Pitsa uno pa sana. Ay, kanagusto. Kan Oktubre. Ang vice-alkalde ni Kapitan Adrian Salceda, Liga President, iyo po si dating Mayor Cherry Melia Kanpulangi. Di ba ko siya jing ang makakatandem ni Alkalde Noel Rosal? In kaso kung magdesisyon. Ang hapot, si Sai. Si Sai. Aber daw. Mabasa daw kita kay mga reactions. Isus, kadakol na naman kang reaksyon. Sabi, may sarong taga-radyo na itago sa pangarang Oy, tabi. Day tabi sa isip ko ang mag-orintra tabi sa politika. Buhay pa si Congressman Carling Imperial. Pinapod po niya ako kidawang beses. Ito pati, sureball pat ako ding namagana talaga. Tadaing kalaban. Daing tulusan ang nagdalaga na board member sa 2nd District ito, pinaapod ako ni Papay. Kamboy pa si kong ano niya. Nadangog-dangog ko ngayon na madala, gusto ka da ngayon mag-board member, gusto ka na sa slot na ini. Oni, pirma, oni na so si OC mo buda. So, ano ito sa partido baga? Ganyan ako pa, isip-isipong ko tabi. No rin ka mabalik ganyan ko sa Sabado. Pagbalik ko, wala talaga, Jing. Wala talaga. Daing signs na ako dapat, tako na mo ya ako kay ito. Daing man akong kalaban. Naging board member ko tako, Jing, sa laog ki. Daing ko aram kung one term sa baka nakapirang term ang kita. Diba? O yan na, kaya ba kayo nakadalagan si dating board member Osti Calleja? Kasi Osti Isokino, bako po sa pagkaraw. Iyan na islat na yan, tabi. Di mo po sa puso ko ang paglaog sa politika. Baka sa mga maabot na panahon. Pero po asob na tabi, padaba ko pa ang sakuyang trabaho. O kung ano man po ang desisyon ko, mga tugang sa maabot na aldaw, maski kita, ano yan, ang second first love ko, dyan sa 4 na kwarto, kang classroom, maski kita maluya-luya sana. Diba? Yun na. Nagapara-irintiga ka muna kung ano-ano pigitirik nito sa kuya. Okay? Kuya Hen, day po ako nagsulisit kay barangay kapitan pero piglibre niya ako sa pagmulino kiparoy. Ito. Election 2022. Masyado ka muna, day daw ka mukha yan. Mas bagay tabi, ay sus ko, day ka mukha na. Pwede ka man baga mag-consult. Ay, day po ako tabi kayan. Okay? Now, gariman sa na may yan mabalo ka na mag-agom kigiraray, mapon ka sa uno, kaya sa Legazpi, sudati sana. Taga Santo Domingo po ako, sabi daw po ang mabisi, iyo nga ni po, ayan na, day pang confirmation niya. Pero ang saro, tabi isa, nagaka-interest na magdalagan bilang vice-alkalde sa Legazpi. Iyo tabi si Alan, si dating konsyal, Alan Ranyola. Okay. Ang simbag dyan sa hapot, alatunta na lang Oktubre kung sisay ang madarlagan sa iba-ibang pwesto sa gobyerno. May stress ka lamang kang kakaisip. May information ako, tultul pong hapot, mag-gobernur po ulit si... Ay, di ko po aram. Wala pa akong info tungkol sa pagdalaga. Sining pigatara mo na wali. Siya pong pigatara mo na wali. All right. Henry, good morning. Bagong
Legazpi kami. Sige kung pidungan, yun na yan. Pero tabi ang vice mayor, dahil ko patabi, dahil ko pwede mag-confirm ka anta. Dahil pa man tabi na kukonfirmar iyan. Gabos po na Bicolano, mas Batenyo, Calbayugans, Catarmans, Bilirans, kay Leni Robredo, native of Sorsogon. Iyo baga. Kung dumalagan si Leni Robredo bilang presidente, natamanta pagpabayaan tayong bilang Bicolano. Diba? Malay mo, yun ang pagkakataon na makakrear kita, makabilog kita kim presidente na Bicolano. Kaya dahil makadeklara si Presidente Robredo, taday man gustong mag-BP man sana si Trillanes. Okay. Ano daw hen kung baloon mo ay ata po talaga, di ako pwede kaan. Mabaha na naman ki burger. Mabaha na ki burger sa ligas. Diba? Negosyo baga. Okay, good morning, Hen. Alan Ranyola is a good material versus Bobby Cristobal, showdown ang dua. Yes, pwede, di ba? Pwede. Sa Santo Domingo, Sisay and Vice, ay day pa po, okay, Hen. Sa Daraga po, may nagluwas ng kalaban si Mayor Vic. Ay day, sa totoo lang, kulang ang sakong aram dyan. Pero, day po mga tugang kinagluluwas na madalagan sa Daraga, kung si Say po ang makakalaban ni ni Mayor Vic Perete, mga tugang kang Daraga. Okay? Alright. Now, sa governor, 10% lang baga magkuan ni Rosal, alangan man na dumiretso pa siya. Di ako mabasa ki mga text nito sa madslinging hindi mo na magbabasa ng mga madslinging nindo maski kay say po na partido ang pagpapatamaan nindo tabi pasensya na kamo di po ako mabasa kayan na mga padagong nindo sa mga persona na nagpaplanong magkandidato. Rosal for Governor ginubatan mayon unit laban na okay. Uni pa, mga tugang, naramdaman ko pala na may kauron ako. Ang posibilidad, mga tugang, na magdalaga na Vice Governor na makatapat ni Vice Governor Grex Lagman Bunjing. Uning mga apelyedong ini. Alsua, Salceda, Gonzales. Sisay na Gonzales ini. Ini ading mga konfirmasyon ini sa mga lado ninda mga haka-haka ini, mga tugang kang mga tatao sa nag-iiling sa politika, buda nag-leak na mga pangaran. So dating Mayor Kang Ligaw, Jing. Si Mayor Patty Gonzales, pigaadalan databi na magtandem kay Mayor Noel Rosal bilang Vice Governor. Taga 3rd District Manangat. Di ba? Taga 3rd District, Vice ni Governor Bitsara, taga 1st District. Kung halimbawa malawos magdesisyon si Mayor Noel na mag-gobernador, ang Vice Governor niya talaga dapat po taga 3rd District. Di ba? Or sisa yung taga 3rd District na niya unduman. Ining si Alsua, si dating board member Alsua, mga tugang kan 3rd District. Dapat talaga taga 3rd District kung malawo si Mayor na magdalagan bilang gobernador. Tangani na duwang distrito tulos. Duman sa 3rd District, ikaw na kinakapwesto duma sa 1st District. Ungon yan. Sisay nga itong Salcedang ito. Taga 3rd District man. Sisay na sanang natatada dyan. Ang natatada na pangaran, si Jessiel Salceda. Anong pag-pronounce pa lang kayo ni Derek Edwin? Giselle o Jessiel? Jessiel? Giselle. Derek Edwin? Anong pag-pronounce kayo ni pala? Giselle? Jessiel? Jessiel Salceda. Pikonsulta ko si Derek Edwin. Tara mo si Derek Edwin. Ayan, matibay digdi. Si Jessiel Daang Salceda ang posibleng Vice Governor ni Mayor Rosal. Kung magkalinawusan. Iyan ang pigpipirilian.
Salceda, Alsua, or Pati Gonzales. Oh, ngani na matapos mga tugang ang mga problema tang iyan. Buda kita di mag sabagay na man ta magapa-stress kita kay ni. This is just for information and for us mga tugang to decide as to who is the next governor, who is the next mayor, mga tugang, after 2022 or during 2022 local elections. Diba? Ito. May nag-text na naman digdi. Ditabi ako mabasa kan mga karawnin doon no tungkol sa sar ka mo sa rawadyo na. Kabaya sa ang kwaring yan. Yo, okay. Alright, mga tugang alas 8. Yan po ang kuan yan tabi sa national sige nang luluwasan. Ugaring may naghahanap ako kasubang kay mga kamidbid ko na mga nasa political science na professors. Buda, siguro mahanap ako diyan sa Jesse Robredo Institute of Governance or baka sa UST, mga 2 o 3 na mga professors sa political science o tatao sa political analyst. Ilingon tang sitwasyon, mga tugang sa lokal asin po sa lado nasyonal. As of now, yan, tulo ang pagpipirilian takon ni sigurado ko may mga changes pa kayo dyan. Lacson, ano ba saro? Pacman, ang kwan baga, ang storyline baga ni Pacman, buda ni Mayor Isko, magkapareho. Halos pareho hali sa tios na pamilya. From rags to riches, to being rich. Ano na kung talagang, bade ko aram mo tamang definition ka. Basta nagmaray ang buhay ninda. Bata so advertisement ni Mayor Isko, nakatuga, nag-Harvard University pala na yan si Mayor Isko. Nag-Harvard University pala. Yan, nalaki nga. Eskwela pala niyan sa Harvard. Kung ako nalawas, naging kaklasiko ini. Naging grabe nga yung ambisyon. Malay mo, okay. If Lenny won't run, I'll go for Pacquiao. Okay. Kung di na si Lenny madalaga na presidente, ako nga kay Pacquiao. Okay. Henry, good material man si Yorme bilang presidente kan Pilipinas. May kuspersa siya. As of now, siya ang pwedeng magtapat kay Mayor Sara kung magdesisyon. Pero kung dahil si Mayor Sara magdalagan, si Isko nang masunod na presidente. We do not know kung ano tabi ang siyempre, yan, maabutan pa, madesisyon po kang kita gabos ng mga Pilipino, kung siya pang gusto ta mga tugang na maging presidente, mapadalagan kan sa tuyang nasyon. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, mga tugang iyan po ang hapot, alas 8:15 na sa Pilipinas. Mag-text at pwedeng manalo sa UNACO Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating UNACO product. Magrehistro. Text KSK, Reg, Name, /Province, /Address, /Store Partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales store code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space, sales store code sa 2600. May chance ang manalo ng Suzuki ATV, mga motorsiklo at marami pang iba. Pati store partners may chance ang manalo. Sali na! Ang Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlac, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay
tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama, 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na re-reparo, natibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa saindong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa saindong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of Ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin. Para ang desisyon mo, tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Bawat Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino.
Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka? Pilipinas, saan ka pupunta? Naliligaw ka yata. Oops, mababangga ka. Baka kailangan mo na magtuturo, di lang manduduro. Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami, si Leader Lenny. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. It may seem our choices differ When searching for something deeper, Well, okay lang to make mistakes, basta feelings mo hindi fake. stay true and you'll know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. For everything that's true. Count on GSM Blue. Let true things come your way. Yeah. In your life you have a say. So choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, John Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation
Hydration, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong albayano, orgulyoan, idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita o garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyoan, idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. May nagapod sa kuya ng mga reliable sources. Ngay padi, ano nga niya ko patabi padi? May malawas ngayang kalaban si Mayor Vic. Ha? Si Sai? May sinabi sa ko, Jing. May sinabi sa ko. Nga ko, ba't ibayon ka nga ko? Day mo nga day ko nga ko aram yan mas aram mo yan. Aram mo nga, may mga, kung man nga ko, may mga sources man. Pero daw, diba, day po openly na nagluluwas na madalagan bilang alkalde Candaraga, mga tugang na iyon gustong mag-1-on-1 kay Mayor Vic. Pero igwada tabi, kinagluluwas, na midbid na pangaran. Aram nindo, mga tugang na pangaran, na baka pagdadagong nindo, dyan naman kan, may mag-iritas ang kiray. Diba? Pero ilingon nindo, posible. Diba? Abangan niya to yan. Mga tugang sa mga maabot na daw. Pasensya na po kamo ha. May mga text po din na medyo slant. Sorry po, di ako mabasa po kaya. Ano? Marakon mga, ano yan, may mga ngara. Sorry po pasensya na tabi. Gusto ko maging prangka sa inyong mga listeners. Medyo slant po ang mga tama kan sa indong text na pigpapatamaan sa rong kandida, sa rong mga politiko, una po sa saro man na politiko. Pasensya na po kung saan na kita? Maski kitang mga nagdadangog, maski ako, kita gabos, mga tugang, may personal kitang choice, di ba? May personal kitang choice. Pero pag nasa ere kita, arog sana kita kay ni. Yo. Pag nasa ere kita, dahil sana kita kaya. Dapat po, kung saan na, nasa tahaw sana kita. Alright? Ito. Pagpa-review ko sa mga text nindo pala, kadakol kan mga, ano niya, une man na saran mata. What's going on? O Beno, sabi ni Ma'am Brihino, yan ngayon na mga Harvard ngayon na yan ngayon. Mga kuwan man sana yan, mga gari mga ano ini, mga programs, adi mga programs, mga 3 to 6 months. Ayun, baka manangga. Mga crash course. Ito nga rin, may nag-invite sa kuya sa saro dyan, sa kuwan baga, sa may gusto nag-invite sa ko na 6 months na gari crash course.
tungkol sa ano ito, broadcast, media, studies. Kanya ko, mga matalion ang kaklasiko. Diyan ako dyan matagal. Mga matalion nga ako dyan ang kaklasiko. Kanya ako matagal dyan. Kaya kanya ako maluya kita. Yan sa kuhan UAAP. Garo, masarap ba na ginibitero sa kuya? Mientras tanto, bigyan na muna kita mga tugang sa mga bareta in the morning, special risk allowance ka nagkaper ang health worker salbay, posibleng maresibi ng ngunya na simana. Sa wakas, after 2 months. Hans Galero, i-detalye mo. Yes, VP Henry, good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, posibleng mo niya na semana o kaya sa masunod na semana, maresibi na kan mga frontliner health workers digdi sa probinsya ng Albay. Partikular na may mga direktang kontak sa mga positibong pasyente and sendang special risk allowance. Inihan sinabi ni kinatawan Dr. Eva Josephine Rebaya ang pamayokan na Committee on Health and Social Services matapos na sinda nakapag-igwa daw nin pagtiripon kay banan PHO. Partikular na si OIC Dr. Estela Zenit asin man si Supervising Administrative Officer Ryan Altavano may kinaraman digdi. Sigun sa kinatawan, nagkaigwa na o na-download naman ang GAD na duwang tseke may kinaraman digdi sa Desyembre o kaya pagtrabaho kan mga health workers kan nakalihi sa Desyembre 2020 sa Hunyo 2021. Inaengkaptang kan payag ni kinatawan na Ribaya. Mr. Altavano cited that it was due to the several clarificatory guidelines of the DOH. Previously, only doctors, nurses, and midwives were entitled to receive the SIA. But now, the radiologists and institutional workers, such as ambulance drivers, and person in charge of disinfection or sanitation are also eligible for the claim as long. Sigun kay Ribaya, 81 eligible na mga recipiente ang makaka-receive kay ningon niya na mga maabot na aldao dahil sa pinag-agi maninda ini sa magkakanigong proseso lalo na ang guidelines na pinagbababakan DOH. Agad ni Ribaya sa mga health workers city sa probinsya Kanalbay ang diit pang pasensya asin man ang dispensa dahil sa haloy ng pigalat ini lalo pa kan kasagsagan kan pandemyang COVID-19. WVP ang istorya kay ini update kay ini may kinaraman sa special risk allowance kan mga health workers ang Sgalero with Boy DCGB. Salamat aan sa report hali dyan sa luwas. Okay na dyan sunyo sponsorship. Taday paano? At mga baretang yan, hatod po sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Flemix Forte. Flemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto. Ibang ginto. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Tibay mas abot kaya na mag-Bear Brand araw-araw. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Alright. Thank you, Jing. Manang ito ka nag-commercial gidiretsong sarawayon ka. Mientras tanto, kaso, ninarabasan sa Legazpi, nakokontrol kan Legazpi PNP. Lawrence Barcena sa report. Salamat abi VP Henry, good morning. Good morning sa gabos na mga barantabay. Sa mga dagdag pang bareta, kumpiyansa si Chief of Police. Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita na kontrolado man giraray kan kapulisan an may kinaaraman sa pagpundo sa mga kaso nin man lain-lain na harabasan sa syudad nin Legazpi. Ini pagkatapos na ipag-unambita ni Betita sa DCG Bedyos na Kadaklan na arog kan shoplifting o panlalaog sa mga private lot o harong. Nagpapasalamat siya taan mga ini nadadakop man sana sa paagi kan mga informant na nagtatarabang sa inda ngani na magkadarakop ang mga suspitsado. Ang kapulisan sigun kay Betita once na ini nakakaabot sa indang may patura dahil hindi ni titunungan na marisolbiran sa paagi kan magkakanigong investigasyon. Kaya may mga nagkakapira na kaso nin harabasan ang naresolbiran na si Soy kung sisay an may kagigibuhan. Ang pangapudan lang giraray ni Betita sa publiko na kung nagpapaligaspi, ipasiguro man girarayan mga gamit. Ang mga harong sa syudad, pirmi ipasiguro na dai malaog ni mga parahabas na inibako sa nadaw papilkan mga pulis.
Di responsibilidad ini kan gabos na bantayan ang pagrugaring o kung dai pa siguro ngani na dai matawanan in pagkakataon na ang mga maabas na makagibo ng krimen. Manotaran man ta BBP kan DCGP News ang mga nagkakapirang mga naarestar na anas an kaso kainin pagbayular iyo sa kaso nin panghabas asin sigun kay Betita saruyan sa mga resulta sa indang investigasyon sa pagsusuysoy sa mga suspitsado sa likodan kan mga harabasan digdi sa Legazpi. Iyan ta BBP ang mga dagdag pang istorya. Alibig sa Legazpi Port District Area, ako po sa LBB. Salamat, Lowen, sa report. Alas 8:37 na. An oras hatod sa Indokang New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulitan na tabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo ang fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. May nag-text Jing. Good morning, Henry. Matampo kami kunyang kamadalagan sa Legazpi o sa Albay. Umuli ka digdi sa tuya, digdi ka magserbi, takitaan magtarabangan para umasinson sa tong banwaan. Makahibion man ano.
Mapapaturo ang luha ko manggan texter man ini man na. Papaulion mo ako diyan na. Baysa na po mga after perang edad ko ngunyan. Mga after 10 years, Jing. Mga 15 years, after 15 years. Ilingon mo ang magiging desisyon ko kung paano kita magtarabangan ta. Panahon na umuswagan sa tuyang banwaan. Pepuhan niyang kilider na may mahiwas na kaisipan. Ayun na sa no. Diba? Okay, sige. Anyway, madali lang. Tapunan ko si Mayor. Uni may mga putig di. Pero alita lang din nakakauron si Mayor. Mayor Rosala po lang. Madali lang ta. Alang ka mo ng kaso kan COVID sa Legazpi. Pata ka sa bago. Dahil ko sa record, ang halangkaw na kaso, Ligaw City. Ayun na nga, mag-ay sus ko, lubatan sa kuyang cellphone. Madali lang ha. Baka lamang makauron ta, tapirang bis ko ng piga para apudan mga tugangan sa tuyang alkalde, di kami nagkakatuparan. Baka bako nang yan busy. Uy, buda, may nag-text di, pa nagkapasalamat sinda dum sa mga tricycle driver na naka-receive ki, sabi ni Igso, 1,000 man sana sa news, na nabasa ko, 1,500. Dito ito, kano yan kan, report kan agom kan tricycle driver na ngayago, 1,000 man sa nantinao. Problema na. O, sige, tabo na. Pag-urunan tan vaccination, digdi po sa syudad. Mayor Noel, good morning, Tabi. Good morning, Henry. Good morning. Yes, sir. Mayor, napapod ko ako primero. Narili pa ko po sa trend kan kaso ta sa Legazpi. Palangkaw po ang kaso ta sa COVID, Mayor. Ano pang assessment mo kay ini? Yes, Henry. Actually, siyempre, so nangyayari baga sa Manila because of the Delta variant, nag-spill over in sa mga probinsya. Mas maray-maray nga ni kita compared sa ibang region. Grabe talaga. Kaya lang, lately, nahiling ta, nag-average kitang 15, no? Yeah, 15 per day. 10 to 15 a day. Ang problema kani, ma-contact trace kita, then ang 50% pati kan mga cases na ini. Opo. Dahil connection sa contact tracing, meaning new cases. No? I see. So, inan makatakot tigdi. Kaya, so, yan, mahalat kita, Henry, kang classification, ta MTCP pa kita. Iyo po. We're just awaiting kung ano ang itausap ng BIAPF. So, for the meantime, ang kay punta sa nangunyan, yun ang pig-post ko nga ni, discipline na muna, yan ang nang mailing ka. So, ngayon, baga, dahil naman ngunyan ki-total lockdown, granular lockdown naman sa nangunyan. Iyo po. So, sige pa ito ni, very consider, sa Manila. Opo. Ay, soon. Sa mga karakulang mga probinsya sa luwas. Ayun. Ayun, nawawara ang signal ni Mayor. Garag dadalagan si Mayor gayon. Mayor? Hello, Mayor? Nawawara ang signal ni... Hello, Mayor? Nawawara. Nagdadalagan si Mayor. May lang ata. Aram ang problema tangon yan talaga, ang contact tracing, kahit active ang contact tracing sa barangay. Di ba? Pero ngunyan, garo dahil naman ta, lalo na nga sa LG, so ibang ahensya kan gobyerno, dahil naman po saklaw kang kwan, dahil naman saklaw kang mga LGUs, di ba, araw kan mga national government agencies. Kaya dumang kita mga tugang may kwan, dumang kita kakaigwanin na problema. Takon iyan mga bako konektado sa contact tracing, mga new cases ini na nangyayari ngunyan. Hindi po mga tugang sa yes, Mayor. So, Mayor, kung ini po mga new cases na na-confirm po nindo, ano po, kanginot baga po, very active ang mga barangay sa contact tracing. Pero ngunyan, garuday naman kita ki jurisdiction sa mga ibang mga government offices? Actually, sa
barangay, di kitang problema, Henry. Opo. Continuous kita. And as a matter of fact, yung paso team ta, we have about 50 membership sa di kitang problema. Continue po kita. Headed by Ceso and MC Santiago. Ang mga concern talaga sa mga offices because ko MC 86 baga. Yeah, correct. Memo circular kang Malacanang na dahil nakitang jurisdiction ang local government sa mga lockdowns iyo po kan mga national government and instrumentality. Yun yung concern pa. Pero sa pero pagabot naman sa mga barangay, nasakop naman garari sila, Henry. Sa duman sa pag-uli din Desyembre, iyo man duman sa mga contact. Kaya kasarabay man garari yan. I see. Opo. Mayor, may nakakariparo tabi, maski sa mga listeners ta digdi, igwa na po ka nagkakapirang yaon sa to, nagpipili na kibakuna sa to tabing ano pang feedback kayo sa imo? Anong feedback kayo sa imo, Mayor? Pero aram mo, Henry, sa ngunyan, dahil okay man ang rollout may mga gusto man, ano ba, Henry? Alcansaro, nag-number kita, naka-400 man kita. No? Yeah. Mas nga, they unannounce ang mga vaccine ta. Sa kuminsan, abot tayo announce, sa kuminsan, baka masala kita, baka ang mga vaccine ta, magka-route yan. Kaya, sige pa siguro sa Henry, na maubos talaga ang mga vaccine, sayang kaan. Sabi ko nga, Henry, any vaccine is better than nothing. Yeah. So, ako baga, Sinovac ako, di ba? Iya po. I see. Okay. So with that po, may kwan kita. Ito man, Henry, pagiling ko naman, may nagapirili, pero nakukontain taman ta. Siyempre, pag luwas ta kan base, dahil man silang magilibo tayo ang available na luwas ta. Depende kayo sa schedule yan eh. Arog na yan, Henry, may mabot kitang Sinovac. So, ubuson ta yan. Iyo po. Ikaw magkamaabot na Pfizer, then ang Moderna tango yan, 5,000 na receipt na. Pero gabusin ni 4 second dose. Ayan. So, ina-announce ko na, Henry, sa mga gabusan nag-first dose, relax na ka mo, beginning tomorrow, hanggang Sabado kita, puga-puga kita, Henry, ubusin na itong 5,000 for second dose. Nakulong kaya for second dose ta. Halos 50,000 baga yan. Henry, tanang vaccination ta baga, 111 na inisyonan ta. Pera po, Yor? 111,000. 1,000. Naka-first dose kita, Yor? First dose, 111. First dose, Tapos, out of that, 49 o mga 50,000 na. Siguro sa ngayon daw nene. Ang nabakunahan na. Ang fully vaccinated na. Ayun. So, Yor, may target po kita na sa Disyembre, baka makuha sa herd immunity sa Legazpi? The rate we're going, Henry, ako pagiling ko, so hunting target ko na 140,000. Kung di na magbago, makukuha ta by December. Ayun. Basta, maray sa nasubulos kan bakuna na nag-abot sa to. Kaya, yung rate na pag-abot kan mga bakuna, makukuha ta. And, Buda, ang pagtaota kang kung paano ta sabi nga ni, release sa mga tao na dahil magpili di bakuna. Iya po. So far, tapos man, ang Sinovac ta, halos, I think of all the vaccine, lang kaning 111, 130 na nga ni karoon yan, is abot ka ni siguro ang 70% ka ni Henry, Sinovac. Ayun. Okay. May kung na po. Ubus man, dahil magtang problema. Opo. May text po digdi, may news na po kita kung may maabot na Sputnik V para sa second dose? Yeah, may nagabot sa Manila. And we were told, Henry, that by Friday, ay sabay na dumat sa pag-abot kan mga vaccine. Yeah. Ayun. Very good. So, pag nag-abot ito tabing Friday, immediately is scheduled na tuloy siya ito. Opo. Next week. Yeah. Okay. Yor, uni pong saro pa na gusto kong ihapot sa imong ngunyan ta. May nagpasalamat sa tuya ng mga senior citizens. So, nakareceive kan 1,500. And then kasi hapon, may nag-trick sa kuya. Nagpasalamat sa pamilya kan mga nakareceive kan mga mga tricycle drivers baga po. Yes, tabi. Na natawan ng taman, oo. So mga tricycle driver, tabi, Yor, ano ito? Gabusinda o may certain percentage lang po ang matawan ng takan 1.5? Gabos tabi na active. Gabos na active. Gabos na parada drivers na identified kang organization nila. Gabos po yan tatawan. Actually, may last pass na lang ata kita sa Friday.
Iyo po. Oh, tagari, oo. Iyo, may nabasa kaya ako nagari mga nasa natawan ng So ito, Henry Tabi, so pang dagdag tama sa tanganing sa mga tricycle, baga, limited ang pasahero. Tabang tama nito. Ayun. Pero atas makalugtong na. Oo. 1,500 tabi yun ano, kada saro? 1,000 sa tricycle. 1,000. 1,500 sa senior citizens. Ayun, oo. Ang senior citizens ata, nasa kuha naman kita, mga 60 to 70% na. Oo. So 1,500 sa senior, 1,000 sa tricycle ta. Sabi kang iba, sabi nga 1,500, baka nga niya ako inabot kang tricycle driver sa misis, 1,000 sana. 1,000 man talaga pala, Mayor. 1,000 dahil so 1,500 kaya senior citizen. Ito talaga ito sa mga non-pensioners mo. Kaya 1,500 ito. Oo. Okay. Ano tawan ta? 18,156 man na senior citizen. Ayun, okay. Oh. 13,500 ano po siya. So sa mga day nakasabay na nakalista, makalog pa yan ang bawa. Basta ang cut-off kagaya ito tempi is June. July 2021. Iya po. Ang problema, Henry, sa mga nag-birthday o nagparehistro pa lang kang August, ito ang talagang ibabalik ko pa. Dahil ba ito appropriated? Dahil ba ito nakarehistro? Iyo ano? Dahil ba kita pwede mag-appropriate, Henry, na dahil man nakalista? Iyo. Bawal man yan. Iyo. Ma-open lang kita dahil man bako man senior citizen, dahil man iyo manangga. Kaya dapat, sa mga listing na sinupit kang OSCA, ito lang ang pig-appropriate kang sanggunian. Iya, okay. Yor, saro patabi ikaw kakipig ginagurara ng mga solar-powered na water supply. Paano po ang manner of operation kaya nita? Sabi nga ni kaniba, baka nga pwedeng ma-apply man sa iba pang parte kang Legazpi. Ano po ang plano mo kaya ni? Yes, actually, sa mga ini kaya mga level 2 lang ini, Henry. Oo. Ang sa mga pang barangay ini, southern, lalo na. Mga level 2 ini, ang level 2 tabi, may mga faucets ini kada 30 meters or 20 meters para sa mga purok. Digi po sa tuya, sa sentro, baka hindi masyado applicable. Ayun. Dahil kita baga level 3 na, nasa loob na kita kang araw. I see. So, ikaw po taligi para digi man sa tuya, il-announce na ini, desalination, bigay finalist pa ni Henry, 5,500 per day ini cubic meter. And number 2, ining Mactan Rock, mapabid po ang LCWD, another 5,500 ini. Then, may gigibong itang bagong well sa Mabinit, makaka-avail mang sa lumaki 3,300 na cubic meter na tubig. Ayun. Then, ikaw kitang local supplier, Kinsay, at awa na ini water rights. So, pigi-process na sa naso document ka ni. Makatabang na ini. All in all, may pig-expect kita about 17,000 additional cubic meters. Yun. Kung ang presyo na ang Pinaydo K16, at sobra-sobra na kitang 30,000. Dahil pakasabay subuyuan na kaya mag-supply ki 7,000 cubic meters per day. Ayun. Okay. So, ini po ang pigirasta ko yan, Henry. Ini ang pang-kwanta sa sentro. Pang-suporta sa sentro, urban area. Beside that, so clarifier ba kang PhilHydro? Nakako man sa tuya, natatapusan by October. Ining last week of October. Ini makatabang dahil according to them, ma-improve ang quality. And makaka-deliver na sila up to 30,000 cubic meter. So kung ma-realize ni Gabos Henry, pagiling ko, mas-solve na ang problema talaga. Yes, okay. Ito yung na desalination sa dagat mako kayo ni, di ba? Kitubig? Iya. Sa dagat. Medyo mahal ini, pero I think we have just to try at least 5,000. Pero di po ba nila ma-apekto ng ang mga consumer dahil ini po, i-mix na ini naman sa tubig na. Yeah, opo. Okay, iyo man sa natabi, Mayor. May hapot pa ko sa ibong saro ko di sa kana. Salamat, Henry. God bless. Salamat ng tabi, Mayor. Salamat. Everyone. Henry, pagkasabi na lang, disiplina lang, keep on mask. Oo, ta. Dahil namang tagmagilibo. Tapos siyempre gusto na gabos magtrabaho, Henry. Iya. Oo, ta. At kung ako as much as possible, Henry, ako ko magparapugulan ng tao. Siyempre, anak buhay. Iya po. Mas gusto kang tao mo yan. Anak buhay kisa ayuda. Iya. Yan ang nailing ko. Oo. Yan ang nailing ko, Henry, na pagbabago kang Pilipino. Iya po. Kaya lang, siyempre, pag di kita nagdisiplina, maubos kita. Iyo baga. Kaya, kala ko po, respetado ko ang mga tao. Na gusto rin daw ay magtrabaho kaysa ayudahan mo. Iyo. Dahil mang kulang man eh.
Wala naman ang may tao kang gobyerno, Henry. Oo. Maski pa mag one time may na 5,000, hanggang kailan lang yan? Opo. So, pakinggan, di na nga ni kaya makatao. Iyo. So, Actually, yun, sabi mga tugang, ang pakiulay ko lang, Henry, dahil kita makabot naman sa mga granular lockdown, iyo po. disiplina tabi kita, boss. Magsunod tabi kita, tapos kung medyo minamatian, ay mag-risk tabi. Dito na pagtamay ang pamilya. Mag-isolate po kita or makipag-opera sa tuyang opisina. Oo. Dahil po kung mag-adit, bigyan pa karamihan mo yan ang pag-isolate. As a matter of fact, sa Legazpi City High School, binaan mga positive. Henry, dito na pigil ako sa hospital. Kung bako masa na mga grabe, parang feeling ninda, mas relax duman. Iyo Pero mananggad. kung masa na nasa harong, Iyo mananggad. Oo. ayun, around duman, Henry, sa mga positive. Dito nga, inali ko na sa ICR sa iba. Opo. Inalian ko ng ICR. Tang ICR, sikat na. Iyo. Talagang, ang mga ICR, Henry, bako talaga suited yan. Iyo po. So, nagbukas ako Tagibago, then may mga hotel ba kita, so Great Pacific. So, nag-mobilize lang ako mga nurses, no? Yeah, para yeah, ma-fill yeah. mga tao. Pero we have to really to prepare, Henry. Ang BRTTH nga ni, dahil na makakanggap ginan COVID cases. Iyo po. So, Legazpi Hospital, Asinso sa 3rd District, yun po ang ma-accumulate. Kita digdi, may mga posibilidad ni taga-daraga kasi ibang munisipyo, lalo na sa mga pedya, Oo. ang Legazpi po ang hospital na ang ma-accommodar sa anda. Iyo, Yorta. Nadadangog ko si Juan. Nadadangog ko si Dr. Eric Raborar Cambiardito. Nagpasalamat sa Indo, sa Legazpi sa City Hospital. So iba pala na mga pasyente sa BRTTH, dadarahon dyan sa Indo, sa Tuya, sa City Hospital. Oo. Apa? Iya. Yeah. Pero mo, magiging apa, Oo. Pwedeng darahong sa ng specialist doktor. Iya pa. Ka pa. And I'm sure everyone, ang pilit ka. Iya. Yeah. Hindi, basta na po, Apa? Yes, yes. Sa lista, level 1 pa lang. So yan, anticipate yan, 135 rooms, bubuksan sa 3rd floor. May elevator naman yun. Apa? Sa pundo ka ni Henry, okay na. Kabil naman kita. And so far, almost 50% na construction. And ma-finish na kita sa laog. Yes, yes. Opo, okay. Mayor, salamatan po maray. Ingat po kayo. Salamat. Alright, thank you so much mga tugang Mayor Nomel Rosal sa clarifications kan mga kaputan na yan. Tabi na pigapaabot sa tuya nindo para ipaabot po sa tuyang alkalde digdi po sa Legazpi City. Alright, o bueno. Alas 9 na. Ano, Jing? Alok-alok mo, Jing. May hapot ko tako din kay Mayor. Saka ko na yapot. Ako na yapot. Saka na. Interview ta sa Mayor after na kang October 9. October 8. After ka na Salamat. Kasarong pagantabay. Dahil pong personalan, Henry M. po naghapot lang. Goodbye. Mabuhay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing na kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo Pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. It may seem our choices differ When searching for something deeper, well, okay lang to make mistakes, but the feelings mo hindi fake. stay true and you'll know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. For everything that's true. Count on GSM Blue. Let true things come your way. Yeah. In your life you have a say. So choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, John Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon every day. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 9:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras.
mantinidong gold standard ang RT-PCR testing para makonfirmara ang presensya kan COVID-19. Iniyan tinawanin doon kan Department of Health apisar kan pigsasabing false positive COVID-19 results kan Philippine Red Cross sa Subic, Zambales. Sigun kay DOH spokesperson Undersecretary Maria Rosario Vergere, napigaadalan man kan Research Institute for Tropical Medicine and Test Kits na pigagamit sa nasyon. Enot na nga ipinag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte sa DOH na imbestigaran ang dakul na false positive results kan RT-PCR test kan Red Cross. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga